Pinutas na dito. Actually, ito pang Rusi na 125. At tip, mabilisang tip lang kasi ang binili niya is stainless. So maraming bumibili na nagdadalawang isip or parang at the back of their mind, tinatanong kung stainless ba talaga. So ang pinaka-tip para malaman ng isang binibili or kung anong bagay man dyan, kung stainless ba talaga or hindi, is dapat mayroon kayong magnet. So marami akong magnet dito. Pang testing yan, mga magnet yan lahat. Pag kumapit ang itong magnet sa mga ganyan, ganito, sabihin yan, bakal. Pag ganito na hindi siya kumakapit, yan, legit stainless yan. Yan yung mga tip para tandaan, hindi siya kumakapit. Pero kapag dito sa mga ganito, yan, kapit yan siya. Yan, kasi mga bakal, kahit nga may may mga plastic, hindi na masyado kasi may plastic. Pero dito sa mga ganyan, yan, kapit yan siya. Bakal. Yan, okay? So, yun lang. Dapat meron kayong magnet. Thank you, kuya. Okay ba? Okay na? Okay, Badja City 100B. Nagkaroon ng fender na pang Rusi. Thank you. Magnet. Legit. Stainless.